So today, we are going to do mukbang. Ito yung niluto namin kanina. Na chicken feet. Adobong chicken feet. Na natin. So, Hirap kasi adjust eh. yan ang ulam namin ngayon. And, let's eat! Kain na tayo. Alam niyo po, pag kumakain kami ng adobong chicken feet, Nakakamay. favorite niya to. Nauubos niya yung 1 kilo. Yung niluto namin, sabi ko, 1.5 kilos yun. So, probably 1 kilo. Oo. Sa'yo. Baka. Yan. Kain na po tayo. So, ganun. Alam niyo sa mga Chinese restaurant, favorite namin ang chicken feet. I-order it. Pero iba naman kasi luto nun. Oo. Parang pastin Paasado, di ba? Asado yon. Ito Ito adobo. adobo. Sipin niyo po, yung 4 na pirasong paa na nasa 150. Sa Chinese restaurant, 150. Ito, isang Isang kilo, kilo. 150. Actually, noon po, 90 pesos lang to. Magnolia na yun, ha? Magnolia pa rin naman to. Pero dito sa Mababa. palengke dito, 150 na siya. Mula nung nag-pandemic, Mahal. hindi ko alam na COVID ba ang mga manok. Nagmahal sila. Yun na nga. Talaga, pag kumakain ka nito, Nakakangalay ng panga. Tsaka maraming buto. buto-buto. Sabi nila, puro collagen daw to. Hindi naman daw ito taba-taba. Lagay mo yan. Ako na yung, Tissue. Tama ko. Yan. yan. Mas madikit to sa Kumain. Hindi ito kamay. Abaw. Ito lang po ulam namin. Hindi naman kami doble-doble mag-ulam. Sabi niya, ilan nakakainin natin yung mukbang natin? Gusto mo? Magpanggap tayo, marami tayong ulam. Hindi doble-doble. Tapos hanggang maubos. Maulam. Ang sarap naman eh. Sarap naman. Diba? Ilan ang sinain mo? Christmas na. 2. Ba't na Sakto kanina. Nagtuturo po kasi sa online class, so kailangan may mga props kasi mga bagets. Tuturuan niya. Saan nilagay mo gawin yung collar mo? Uniform. Uniform mo. Manta, nilagay mo na rito yung Ang niluto ko, 2 gatang. dapat 3. Kasi hindi po masyado maalat yung kanin. Malagkit kasi yan. So, mainit. Lagyan ko na ito. Gawin mo. Ugapan muna sila. Ayan. Parang ilang subuan ko lang yung yung tawag dyan? Kanin. Paborito ko po kasi talaga yun. Tapos na natin ginagulong. Parang mula na nag-pandemic, hindi na kami nakaluto na Kasi hindi kami nakamalengke. Kasi nung height ng pandemic, nung peak ng pandemic, yung mga March, April, May, meron dito uso sa amin yung pabili, yung pasabay. Eh, syempre, pagka ganon, yung usual lang na ito parang panang manok, kung di ka maaga sa palengke, di ka makakakuha, lalo yung palengke dito sa amin. So, pinabili rin namin kanina. Kasuyo lang po kami. Sarap. Pero iba, kung ayaw, hindi kumakain ng Adidas. aligas, hindi na ma-appreciate. Eh, kabagay, di mo naman sila masisi, nadidiri sila. Piling ko na sila kasi hindi niluto naman. Saka naman, super linis. Talagang inaalis. Ang dami palang inaalis. Ikaw lang talaga, may mga tao hindi kumakain. Paano ikaw, may mga bagay na hindi ka kinakain? Anong hindi ko kinakain? Kumakain naman ako, na-allergy lang ako sa iba. So, galit ka sa mga hindi kumakain pa. Bata pa kami, pinakakain na kami ni father ng paano manok? Paano manok? Sa Chinese restaurant nga, kaya alam ko. Arte, Chinese restaurant, no? Sa iyo lang naman ako natutong magluto nito. Ano kayo luto to? Mayaman kayo? Mayaman kayo? Nanay ko yata hindi kumakain to. Hindi kami pala. Mayaman si mother, ha? Hindi. Ano siya? Baboy nga. Pero sabi siya sa amin, huwag naman kayo luto ng baboy. Mother, ano magagawa namin? Yun ang tinuro mo kay Clang.
adobong Puro baboy. adobong baboy kami. Yun ang kinagisnan ko. Ito po, mula pagkabata ko, nagluto nanay ko nito. Paborito. Sabi nga ni nanay, ano to pwede rin tong gawin yung arroz caldo. Ay, oo, nagaganon si nanay. Halos kalpos ang laman. Paano manok? Hahatiin ko sana, pero sabi ko baka No, konti naman. Kaya nga konti. Para arroz caldo rin ko sana. Eh, ang paa pa naman po ng manok, pag naluto, lumiliit. Kunti na lang. Ang nakakaano pa dito, pag pakonti na, doon ka pa parang sarap na sarap. Try lang naman. Ano ginagawa mo? Try lang, tinitingnan kung paano ang tsura ng mukbang. Hindi kumakain. Sarap. Napakasimple lang. Wala lang gisa-gisa. Pinagsama-sama ko lang yung mga ingredients. Inintay ko kumulo. I think At lumambot. Nagdagdag lang po siya ng sugar, a bit of sugar. Nalaman ko na lang nung huli na. para lang mapatay yung suka. Ba't pa tayo naglagay suka? Papatay rin pala. Hindi ko naintindihan yung explanation mo. Kaya ang kamay, lagkit. Nagtit ko. Pero masarap. And it's not even malansa because lagyan mo ng mga laurel, mga star anise, Ay, saka inugasan na po ito sa asin, di ba? Oo, inugasan ko kanina sa asin. Talagang inisa-isa ko. Kaya, I know. Wala mo silang sinasabi. Try no. Magnolia lang naman yata nagtitinda nito O, parang. Yung sa palengke ba? Hapayan ka, di ba? Magnolia stand. Magnolia stand. Tsaka bisa mo maubos to. Yung mga nagtitinda kasi ng mga ihaw-ihaw po sa kanto, di ba? Ito rin. Itong recipe ito, pag inihaw mo, I'm sure. Pero huwag niyo po saan palambutin pag iihaw niyo pala. Hindi ganito kalambot. Ay, hindi. Baka babagsak. Baka naman hindi na matuhog. Pero yung po nagtitinda sa amin ng inihaw sa kanto dati. Sumalang ito po ano po? Pateros po. Si Aling Marisa. Naku, napakalambot po nun. Pero siya, inaadobo niya sa Sprite. Ang sarap. Alam mo, ang dami pa akong natikman ng ulam dito sa baba. Pag minsan kasi itong sa baba, bibigyan ako ng ulam. May discover. Hindi pa minsan kinokontrata mong bigyan ka. Iluluto ko. Meron siyang tinuro sa akin. Manok dish. Sasama-samahin din. Maharap din, ha? Minsan kasi, yung mga simple pong yung simpleng ulam, yun yung masarap din naman. Pag masyado namang, yung pang restaurant, paano kakaumay? At pag minsan din gusto magkain ng sa restaurant. Kaya pakanin. Hindi pa. May ako talaga kumain pagka ganito. Sabi ko pa sa ako na nga parang nga siyang balak tumayo. Anong sabi mo pa? Hindi, sabi ko pa kayo nakaraan, di ba? Mahal, parang hindi na kaya ako magkagin. Kasi yung friend namin isa, doon sa laundry shop na friend namin, ang payat-payat na niya. Ang tinanong lang, ba't ka pumayat? Siya kumakain ka Siya kumakain kanin. Sabi ko sa kanya, naku, di ba magmumukbang na tayo? Paano yun? Huwag kaya kumain ng kanin. Di yun. Yun. Hindi kayo makaya. Kasi masarap naman. Nagtimbang naman ako, hindi naman nababago pa. Hirapan yung timbangan. Sabi nila na, masarap din ito pag pulutan. Nagpulutan po. Parang noon, nilagyan ko to ng ng sili haba. Hindi ba? Sinanay yata yun. Sinanay yun, niluto niya pagkatapos pagdating natin, bakit gano'n may lasa? Nilagyan niya ng siling haba, tama. Nalito nag-experiment, nagulat siya sa lasa ng bakit daw iba lasa nung naluto. Malamang, nilagyan mo ng siling haba, syempre may iba pong lasa naman yung
Yung siling panigang. Pwede to yung ano, siling labuyo kasi hindi nagbabago na lasa, nagbibigay ng anghang. Nilagyan ko sana kanina, pero Para spicy. Spicy chicken feet. bakit kasi pag lahat ng ulam, lalo pag meat, dapat malambot. Sarap pag malambot. Tagal nga, wala naman kami pressure cooker, so tagal talaga yung pakuluan. Mahal ko ako dito sa sabaw. Wala nang sabaw. Eh, ang dami na. Hindi natin nakakount kung ilan tayo. Oh, grabe, pati sa panang manok. Higpit, no? Sarap-sarap papakain. Collagen pa. Natural collagen. Siya nakakakain siyang kanin. Ako. Ba't naman din? Love na makain kanin. Kahit gusto mo kasi kumain ka. Pag natapos na yun sa loob, wala na akong ulam, paano kakain? Hindi kasi sanay mag-ulam yan. Pero sarap. Sanay ako Papak. Oo nga, ba't yung magkalaw kanin mo? Ano na? Nakusin ko na. Ano na makakain? Lalo naman sa ko ulam. Hindi. Excuse me. Pagka kasi kain mo ganyan, Tubo agad ng kanin. hanggat nandiyan pa, Wala na ba rice? meron pa konti. Gusto pa? Hindi, meron na ako eh. Ang showbiz eh. Nahiyan mo na sa konti. Anyways, sana po nag-enjoy kayo sa ating bang ng, ano to? Paano? Paano manok? Adidas. Yan. Lagtik na yung kamay. Tapusin lang namin to, uubusin lang namin to, ilang pieces na lang natira. Tapos mamayang hapunan, yun yung ulam namin. Pag may natira pa ng breakfast, siya, gusto niya pa yon mainit na kanin kahit hindi na initin. Yung Ito. paa ng manok from the ref, di ba? Gusto niya yun, tapos minimelt niya. Kasi yung di ba collagen. nagiging parang gelatin po yung sabaw, yung sauce niyan eh. Yes, minimelt niya sa hot rice. So yun po. Thank you. Kain na rin po kayo. Okay, Bye. see you. Thank you.